Sa cellphone ko nasa. Worth it naman yung pagpila nyo. Akin hindi kumahaya na. Malapot po kasi na yun. Hindi ko nga to. Kaya nga, para may lista na tayo. Dagdag yan. Kayo din. Okay. Wala nga taga. Kimail, masabi nga cellphone ko. Time ginala. Hindi ko nga to. Jill. Ano ko mga Kaya nga, para may lista na tayo. Okay lang, worth it naman yan. Araw-araw. Oo. Malapit eh. Ay, nang binabalik-balikan sa amin. Signature mo na. Yes. Gano'n dulo ka? Opo. Dalawa kami ng asawa ko siya, Tagahalo. Salit-salitan. Yan. Kalit sa kanya, ano? 250? Apat-apat isang pala. Apat-apat na ubi. Oh. Hershey, wala. Ubi lahat. Dalawang ube. Tapos tatlong Ikot mo. Oo. Hindi, wala. Si Ellie yung kaibigan niya. Tangalian daw nila. Ano sa inyo eh? Ikot mo pe. Sa inyo? Okay na. Padalawa ba? isa lang. Isang maha. Bibili ba kayo? Ay, Jemmy ngayon eh. Meron din. Opo, dalawang Jemmy. Dapat alam mo, sa pera paraan. Uy, may vlog mo. Kasi yung order ng dalamog. Pila ko na dyan eh. Ba't ako Sumakit ka sa bilahan ko. Thank you. Alden na. Papa pa ng pila sa loob, Nick. I-ano mo nga, Nick? Isipin. Okay, nasa po na to. Ilan ba? 10 lang. Malapit na ako sa pangalan na ako. Ani.
Wait lang kay Jelian. Opo, buksan pa. Buksan. Maliit na putas. Bigotilio Brothers lang. Opo, dun po. Dagdag yan, siyempre na. Okay. Uy. Baka sa mesa lang. Kutsara nila, bigyan mo muna. Ano yun? Baka mo muna suma. Kukunin ko lang ng mga Nakapapupunta. Yung creamy sopas. Ito yung sopas. Thank you. Ito po yung ano. Yung